tawag ng Diyos sa oras ito, pagpapalain po ngayon ng Diyos at ang inyong pagbawa. Kung sinabi po kayo kanina na umaga, you have lots of uncertainties. Gumaling kaya ako. You have lots of questions. You have lots of problems. Ang ibibigay ko sa inyo ng Diyos ay hindi lamang ang inyong binibiling. Mas higit pa sa binibiling nyo ang ibibigay ng Diyos. That is the truth. The problem with us is we are too limited. What we are asking from God is the things that we can see and we can conceive. Pinapakopin natin yun sa Diyos. But we do not know that there are so many things inside of us, inside and out of us, that also need some attention. Yun po ang ibibigay ng Diyos. Hindi lamang ang inyong kagalingan sa mayuma, sa arthritis, yung pang hindi nyo alam at ibibigay na rin. Because that's our God. Why I am so confident? Why I am so confident? Because I believe in God. And I will believe you also believe in God. Kaya paglabas po nyo ng simbahan ito, you are now a new person. Wala na ang inyong pagdududa na kayo ay gagaling sa inyong karamdaman. Wala na ang inyong pamihina. What's going to happen to you, my dear sisters and brothers? Your perspective in life will change. Kung dati ay negative. Kung dati ko, lagi ay naisip nyo. Meron po nagtanong sa akin na dahil mo sa cancer. Ang sabi sa akin, iyak siya ng iyak. Kasi sabi daw ng doktor, maximum of 2 years ang kanyang life. Pinagpunta sa akin, awa ko naman, sabi ko, ewan ko kung bakit ko sinabi ko. That was when I was beginning my ministry. Ang sabi ko po sa kanya, huwag ka mag-alala. Hindi ka pa mamamatay. Baka magpuna pang lahat na nag-aalaga sa iyo. Sa lakas mo yan. Kasi ano ko masyado siya. She has a very positive outlook. And I thought I was so confident about her that she will survive. After 8 years, yes, she still have a cancer. Pero namatay ng asawa, namatay ng hiyana, namatay ng ako. Lahat namatay na siya buhay pa. So it doesn't necessarily may cancer. So it's a waste of time for you to bury yourself with anger, with anxieties, with disappointment. So what we need to do? Ano ang dapat na gawin kayong mga buhay? Tayo po ay magdasal at gumawa ng mabuti upang ang ating buhay ay maging kaaya-aya para sa lahat. Life is very short. Make the best out of it. Yes, may cancer ka. Yes, you are non-stroke. But the good thing about it is, you're still alive and you can still something else. You still have something to do. May magagawa pa po kayo. So, huwag po kayo masyadong nadidepress. Huwag po kayo masyadong masungit. Baka iwanan kayo na nag-aalaga sa inyo. Huwag po kayo masyadong nagsisisigaw at nag-aalala. Bakit? Baka madadala na inyong sakit. If you have that answer, you at least accept you have an answer. Use that answer as an opportunity for you to talk to our God. The secret of Mary is this. When Mary found out that she was pregnant, sinabi niya sa angel. Hindi na siya nagpapalito pa. She uses the particular and specific circumstances to enter into the very presence of God. Ang ibig ko kong sabihin, gawa ko ay na-stroke, may colon cancer, sabihin niyo sa Diyos, God, meron ko akong colon cancer. Bahala ka na dito, no? Ibigay ko na
God is requiring one thing. Can you please don't worry anymore? Pwede ba? Huwag ka na mag-alala. Bakit sinasabi na Diyos, huwag ka mag-alala? Because there's nothing you can do. There's nothing I can do. And there's nothing we can do. But we need to do something. What can we do? Yes, we can do something if we have to entrust everything to the Lord. Ibigay natin lahat dito sa Diyos. And because this God is the God of the impossible, according to St. Gabriel in today's gospel, maniniwala tayo na ang gagawin ng Diyos sa atin at sa ating buhay mula sa araw na ito ay sa ikabubuti natin. Amen? Sa ikabubuti natin ang kanyang gagawin. Like what He did to Mary. Mary, in her situation, she was about to be stoned to death. Dahil sa nangyari, mas nahigit pa yun kaysa diabetes. Mas nahigit pa yun kaysa stroke or prostate cancer. You will be stoned to death. Kami pitik po yun. Ibigit at makakaroon ba ito kung saan-saan. Eh, gagawin naman yung Maria. Wala naman siya kasalanan. Pero ipinaubaya sa Diyos. Let it happen to me according to your word. Kaya diba, sabihin natin, God, let your will be done. At pagkakon doon ang inyong naging attitude towards your sickness and kapag ang inyong naging lifestyle, mga kapatid, hahaba ang inyong buhay at mababawasan ang gamot na inyong iinumin. Amen. And this is what God's message for you today. Simplify your thoughts and simplify your lifestyle. From now on, hindi na kayo maaabulido. From now on, hindi na kayo matatakot. From now on, ang inyong mga problema ay ibibigay na ninyo lahat sa Diyos. And mula ngayon, hindi na iinit ang inyong ulo. Hindi na kayo magmumura. Amen.